Hello mga kabis at welcome back to our channel. Ayun, at ngayon mga kabis, mamamana ulit tayo ng isda sa ilog. So ayun mga kasama natin. Ayun, so mga kasama tayo ngayon. Pero yung dala naming panay isa lang. So sana pagpalain tayo ngayon at makahuli tayo ng marami-rami. At di natin alam yung lugar. At may bound din kaming kanin lang mga kabis yung dala natin. Bigas lang, so doon na tayo magluluto. So sana makahuli tayo para may pang-ulam tayo. So let's go! Kaya mga kabis, at piniprepare namin yung ating flashlight. Gawa ng pag minsan may mga parang paganyan-ganyan sa ilalim, mga tawag sa amin tulikab na madilim sa ilalim. So kailangan natin ng flashlight. Minsan nagtatago yung mga malalaking isda. So tama-tama yan. May butog. Pantay naman ako. May butog. Halo mo butog. Dapat ito ka nagbatog mo. Ay, sa nang ilaw. Ay, nakakatapos ba? Ano naman daw? Paano, pang sursukan mo lang kami. So, ayun guys. Nagsimula na akong magsisid. Kaso wala pang huli tayo mga kahabis. Diyan na pa eh. Medyo malabo banda rito yung tubig. So, punta tayo din sa dulo. So let's go. Abot din ang tubig. Lamig. Umulan pa mga kahabis. Kaya malamig. Mauna naman ito pa tayo. Ito ka ho. Bulan-bulan. Hindi. Ang balut. Ang balut. Ito na. Ito kayo nung. Oo. Ano sa daw? Medyo nilalamig-lamig na ako at wala pa akong huli. Magputol talaga niyan. Magkasabi. Pag nag-angat ka sa tubig. Sana makahuli tayo. Baso. Huli ng pating. Malabog lugar yung nagdilaw. Maruya nga ni. Karang yung lang talbo. Albasan ng talbo nuno yun. Medyo malalim dito mga kabis. Boop. 1-0. Ay, suspense pala. Ikaw na ko, yun na. Apa? Ngerade sa didi oh. Acha sudah dulu. Acha itu. Ini kayak nulun. Taruhan? Hai na. Benar bro. Hai na. Abot wara. Ya lang itu. Kuliah kayak ini. Ya lang itu ano pala. Ngunun. Ulan na tayo. Ay mga kabis, may isa na. May pangulam na tayo. Wait a minute. Medyo malaki. Yan, may kalakihan na rin. Yan guys, pwede na to, native.
Native na tilapia. Tilapia. Dako ko tayo nakita ko doon ng tilapia. Lay masuksok tay halabaon ng busog. May ulam na tayo. Birat pa. At meron na tayong isa. Mahaba yung ating tuhugan. Dapat mapuno natin to. So let's go mga kabay. Oh. Guys, Kami. Bago na. sana all. Sana all. Labog na nga. Kapatid sa baba. Ito, bakabis. Talaga. Wala ba? Mula tayo dun nakahabis sa dulo. Malabog ang tubig. Guys, malabog. Ito sa ito ko na. Jesus. Oh, bilang maging. One eternity later. Nagkukuha ng pala mo. Nag-ultik. Kaplos. Sa dulo. Nakahabis. Balik na tayo. Pinauna na sa atin eh. At medyo malabo na yung tubig. Mara kayo iwi. Kapala ini. Iba pa din eh. Nakakatawa. Bagang iwan. Amo. Oh, bili. Oh guys, takabalik ba? Nahuli ulit. Nahuli ko. Yung nakatinik sa akin. At tinik makahabis ng hito. Ayan. At nahuli din. Ulit. So, meron na tayong pang-ulam na isa. Dalawa pa lang. Sa lima lang pala. Ano ba yun? Ano? Ibagaw. Kung saan mo siya natunok doon, ay na ano, doon mong ginari na pana. Ay, ano yung tilapia? Noy. Muna ka dalawa tayo, ano? Malipot ka. Walang ito. Silang. Ha? Kumbawan dyan. So, ngayon makahabis at 11:30 na. Nagsaing pa lang, pero meron na tayong pang-ulam. Nagsaing pa lang kami. Tulungan tayo lutuin. Meron na naman dyan tayong huli. Hindi ka dito ito, pagkabakali. Ayan, makakabis. Ano naman, pagkakabis. Pwede na. Meron pa nga. Mukhang nakita namin mga kahabis yung factory ng mga hito. Mga ano to, mga habis, native. Native hito mga kahabis. Mga native dyan na hito. Ako naman yung mamamana at medyo masakit na yung kamay ni kahabis Christian dahil sa natinik ng hito. Try ko ulit dito. Wala ka na ito na tilapia dyan, wala, para hulo na likod. Kaya na rin mga kabi.
Yan ang abutin ka. Buti pa tilapia. Bados na ano. Ha? Bados na. Ay. Kaya magpalari pa tayo. Hindi, takot tayo dun. Ano yan ang napod? Buti yun po tayo ilang-ilang. Ito mga kahabis yung ating nahuli ngayon. At namamana pa si kahabis Christian. Kami naman lilinisan muna namin to. At medyo ano na, tanghali na. Sandok. Ano daw hindi kita kabo? Pwede yan? Kaya wala na. Pwede. Sibuyas, may bawang, may sili. Sige. Ay ilagay natin dingay. Ay aray mahang-ahang. Nasa sili mo. Sili. Ang ganun ka lang. Hindi ka ba? Ito mo lang pag-iro mo nun. Ang pag-uri mo nun. Ilagay na natin dito. At itakip na rin natin itong Masakal sa baw. pinaglagyan natin. Ibalang ba sa baw? Yun. Fish. Guys, ito na. Ito na siya. Ito na. Sumukbang na tayo mga kabis. Ano pag gano'n ang bibi? Masarap mga kabis. Saan tayo? Hindi na ito guys. Tap. Tapos na kami kumain. Uwi na kami ngayon mga kabis. Kaunti lang yung nahuli natin at may mga nauna na sa atin. Na naman na rin. Mga nakasalubog natin kanina. So maraming salamat ulit sa panonood. Kung bago ka pa lang sa channel namin, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe. At click na rin yung notification bell para palagi kayong updated sa aming mga ina-upload ng mga videos. At kung nagustuhan niyo po yung ating videos, so mag-like na rin po kayo. So maraming salamat ulit at hanggang sa muli nating pagkikita-kita.